Hi, Chami. House tour tayo, guys. This is my Tita Ana, and this is Karishma, her beautiful daughter. And ito ang aming kitchen. This is my mother. Hi, Mom. Cosa stai cucinando? Hindi ko yan sa Facebook, man. Yan, nagbibistek ang aking mama. At this is my Zio eating. Kitchen. Old is always right. Ito ang aming room. Ito ang hallway. And dito tayo sa aming kwarto. Bagong lipat lang kasi kami, guys. So, hindi pa namin naayos yung mga gamit dyan. Itong kama, kwarto. Tapos dito sa labas na to, ito ay terrace. Terrace yan. Gabi na kasi, guys, hindi ako nakapag-vlog kanina dahil busy tayo, you know. Nagpapandesal ako. Pero terrace to. Tapos, buksan natin. Yan. Terrace yan, papunta sa kusina. So, okay na okay sa akin dahil pangugutom ako. At nilak ni mama ang kusina. Doon ako dadaan. Okay? Oh, chiudi la porta, cari. Chiudi la porta? Oh, io accendo la luce, vai. Brava. Chiudi? Chiudi bene, okay. And dito naman tayo sa toilet. Yan, ito ang aming banyo. Washing machine, dryer, meron kaming bathtub, and dito tayo sa kwarto ng aking mommy and my stepdad. Itong room nila mama. Makikita nyo yung mga pictures ko. Si mother, Papa Zio, syempre ako, mommy ulit, si Trish, Kuya George, ulit, picture ko. Uy, yakin. Ito ang closet nila, mommy. Hindi ko nabubuksan yan, ayokong pakilaman. And, ito ang terrace sa kanila, papuntang salas. Doon ang salas. Oh, diba? Balik na tayo sa ating salas. Malapit lang kami, guys, sa highway. Actually, doon ang highway. May mga McDonald's dyan. Ah, non lo so, vai cercare. Forse in bagno. Dai, vai in bagno. Non piangere, cari. In cucina, vai. Ok, andiamo di là. Ok. Ayan ang ating mini tour house. Uy, guarda yung mga takpilitan-tanya nandun sa divano. Why are you crying? She's crying because of the poops. Why are you crying? Okay, I will clean na. I-clean ko na lang.